Hello guys! This video is all about how to use USB 3.0 plus micro USB plug in your cell phone. Pero bago ko ito ituro sa inyo kung paano, make sure na may OTG function ang cellphone nyo. You can find it under settings, then additional settings. In other cellphone naman, you can find it under settings, then other networks and connections. And make sure to check that the USB plug is fit on your cell phone. May iba-iba kasi guys na plug ang mga USB. Gaya ng gagamitin nating USB sa ngayon. Multi-purpose card reader siya with 3 plugs and 2 card slots. The 3 plugs are Type-C, USB 3.0 plus micro USB. Yung card slots naman ay yung sinasalangan ng memory card. Sa taas yung malaki at sa baba naman yung maliit. Dito na tayo guys sa gagamitin natin na USB 3.0 plus micro USB plug. And micro SD card memory naman ang gagamitin natin. Yung maliit siya guys. So, are you ready to learn? Let's watch this! Ready, go! Umpisa na tayo guys sa ating demo tutorial. Start na tayo, tap natin yung settings, tapos hanapin natin yung additional settings. Ayan, tap natin. Tapos punta tayo ng OTG connection sa baba, hanapin natin, yan. Tap natin para magkulay green siya, para naka-on na siya. Ayan, naka-green na. Tapos close na natin yung window, punta na tayo dun sa File Manager para makita natin yung mga files natin. Tap natin, File Manager. Tapos, ayan, Phone Storage, SD card, OTG. Yan, naglo-load pa yan guys yung OTG. Hintayin natin. Tapos, ayan. Tap natin yung OTG. Tapos, ayan yung mga laman niya guys, oh. May pictures, pwede rin dyan yung mga documents. Yan, mga pictures yung laman niya. Tapos pagtapos na tayo guys, pwede natin i-close yung window. I-safely remove na natin. Punta ulit tayo ng settings. Tapos, additional settings. Ayan. Additional settings. Sa baba niya, yung OTG connection, naka-green pa siya, off natin siya. Ayan, wala na yung kulay green, naka-off na siya. Safely remove na siya guys. Ayan, pwede mo na siyang i-remove yung USB card reader. Ganun lang kadali guys. Dali lang, di ba? Sana may natutunan ka. See you